si Raf, ang tunay na bunso. Ang gagawin natin today ay Assumptions About Us. Yung ginawa niya, nag-post siya ng story sa Instagram. Yung drop your assumptions. First assumption natin ay unang-una, mahilig pumarty. Pinakamahilig pumarty sa amin si Ate Lou. Oo. Si Lou. Kasi syempre yung mga friends niya, tsaka parang kailangan niya rin pag-socialize talaga sa trabaho niya. Kami, pumaparty ako once in a while kapag ka merong birthday. Before. Pero nung nag-stay na ako kay Dor, hindi na. Tapos siya na naman pumaparty siya. Minsan na lang kasi sa school. Kailangan mag-aral. Pero yun nga, if may type of birthday ganun, if kaya namang i-squeeze yung pag-party, pero di namin hilig. Oo, yun. Hindi mahilig. Pupunta lang kami pag may birthday or yun, mga ganun. Hindi yung parang, tara, pinits. Lose tayo. Never pa kami pumarty na kami. Sabay, oo. Either ako, or si Lou, or ikaw and si Lou. Parang hindi. Wala pa. Tayo, wala pa. Never pa. Silang dalawa lang kasi medyo sila yung merong connection. Same na friends eh. Nag-send pala nung mahilig pumarty is si Kiara. Next, this is from Julian Claire. Ang cool ng dad niyo. That's true. Totoo yun. Totoo. Cool talaga sila. Hindi si Papa lang, si Mama. Silang dalawa. Oo. Cool sila. In terms of everything. In terms of... Sa pagpapalaki sa amin. Oo. Feeling ko dun... Cool. Kasi pag nagkakatanungan ganun kung strict ba yung parent, pinapayagan kami yung overnight, since bata pa kami, tsaka maluwag nga sila sa amin before. Pero nagdisiplina pa rin. Oo. Pero ito, fact is never namin nakita si daddy na magalit. Si mama lang lagi. Si mama lang. Nung bata kami. Ngayon medyo nagagalit na rin si papa. Pero minsan lang. Hindi yung galit, hindi galit eh. Ay, hindi siya yung galit. Yung galit niya tahimik na galit, kaya mas nakakatakot. Next! This is from Kedi. Mataray. Ikaw. Siya yung napapagkamalang mataray sa amin doon. Kasi sa mukha niya. Meron siyang face eh. Na parang onting tingin lang na gano'n. Parang para sa akin, tumingin lang ako. Pero parang sa iba, para akong nang inap. Sa mukha siguro, si Ate Nikki na talaga. Siya yung mataray. Next. This is from Jessie.LOU. Spoiled. Nung younger years namin. May pera pa ka dyan. Hindi, totoo yun. Nung younger years namin. Pero hindi yung spoiled na dahil, daddy gusto ko nito, daddy gusto ko nito. Hindi kami maganon. Hindi kami nag-shopping. Hindi kami mama at saka papa. Hindi kami mahingi sa kanila. Yung bata pa kami talaga, yung mga yan, pabili kami ng ganyan na toys, Barbie, ganyan. Tsaka pag binilhan kami before, kunyari, may papabili ako, di, bili mo ako ng ganitong laruan. Tatlo kami meron. Pero hindi kami yung ma-shopping. Never kaming nag-shopping, yung shopping spree. Never. Si mama kasi laging bumibili ng mga damit sa amin. So, hindi... Yun din yung maganda kay mama kasi si mama, bigla na lang umuwi ganyan kami na may pasalubong sa amin. Yung magic word niya, pili ka ng color. Oo, ganun. Tapos, mamimili kami. Yung pinakapangit na kulay mapupunta sa kanya. Kasi una sila ako. Tapos next si Lou. Eh, ito yun eh. Tatlo ko niya rin yung papapiling kulay. Yung piling kulay is blue, pink, tsaka violet. Yan yung kulay lagi. Seryoso ko. Unang tatanungin si Ate Nikki, hindi siya mahilig sa pink. So, kukunin niya blue. So, edi yun. Kaya Ate Lou na masusunod. Eh, alam ko, nung bata kami, si Ate Lou, sa kanya yung kulay na pink. Sobrang sa kanya yung pink. Sa kanya yung mapupunta yung pink. So, yung napunta sa akin yung violet. Ganun siya. So, siya yung kawawa sa amin before. Kaya rin pala hindi kami nasanay yung mag-shopping. Hindi kami nasanay na bumibili sa labas, ganyan. Kasi nga, laging si mama yung gumagawa nun for us. Feeling ko hindi kami spoiled kasi si mama na yung nauunang magtanong sa amin at saka magbigay. General, hindi kami spoiled. Oo, hindi kami spoiled. Yun, sagot na namin ang mga. And then, next. This is from Ann Shaira. Laging nag-aaway. Nung bata tayo, oo, girl. Alam ko lang po lagi nag-aaway. Hindi, depende sa age. Nung batang-bata kami ni Lulu. As in yung away namin, parang, mamakay ka na! Ganun. One time sinabihan ako ni Lolo, umiyak talaga ako. As in, umiyak talaga ako. Ganun nag-away. Hindi nag-away tayo mag-away. Nag-away kami nga ate pala. Oo. Actually, nauna sila. Tapos nung parang medyo nagkaroon na ng, yung school ko is naiba na sa kanilang dalawa. Mas naging close sila. Tapos parang ako yung laging kaaway ni ate. Either si ate Lou or siya, or ate Lou. Basta ganun. Basta kung ano na namin yung maldita sa yun yung ano. Never kami nag-away actually. Aawayin na lang ako pag di ako nadilinis ng kwarto na. Ayun, ganun. Pwede kami nag-aaway ngayon. Actually ngayon hindi na kasi parang strength na. Wala na. Tsaka, oo. Tsaka malala. Yun, tandaan na yun sa mga nanonood na magkakapatid. Normal. Kasi minsan may mga ibang nag-approach sa amin na nakakaingit naman kayo. Bakit ganyan yung bond nyo? Ganyan. Hindi. Progress. Oo, progress siya. Nag-aaway kami before. Piling ko naman madaming makaka-get sa atin kasi yun naman talaga yung nangyayari sa magkakapatid. Hindi kasi meron ding mga time, meron ding mga iba na hindi pa rin close kahit ano eh. Oo. Pero you get that. Oo. Ito rin pala, last na, dun sa pag-aaway, hindi rin siguro kami ganun lumalala yung away kasi sa isang room lang kami. Oo, yun. So kapag nag-away kami, magkikita lang kami sa dulo ng araw. So wala kaming choice. Wala kaming choice kundi magbate. Kaya lumaki kami na nasa isang kwarto lang kami. Kasi yun, sinasabi ni mama na hindi naman kami forever magkakasama. Isang kwarto. Seryoso naman hindi. Isang kwarto lang kami. Meron nakakapikon yun pag high school ka, no? Actually. Oo, nagdadabog ang... At ang lagi namin pinag-aaway ang tatlo kung sinong unang maliligo sa umaga. Oh my gosh, as in. Naalala mo ba yun? Actually, hindi ko lang maalala yun. Si Lulu, ikaw unang naliligo, sir ako. Pangalawa. Oo, depende. Hindi, salitan. Oo, salitan kami. Pero grabe yun yung pinakagrabe away namin lagi. As in. So next. Si Ate Nikki Masungit. Alam mo na, Ate Nikki Masungit. Nasabi na natin. Oo. Hindi naman, hindi ako masungit. Yung mukha ko lang siguro talaga. Si Raf Mysterious. Parang mysterious. Hindi kasi tahimik eh. Oo, feeling ko nga. Mysterious ako dati kasi ngayon. Oo, ngayon medyo outgoing na siya ngayon. Before hindi talaga siya yung sabi nila sa akin, ako yung mga tita ng anak na di kakausapin. Oo, ganun. Hindi kakausapin ng anak nila. Pero ngayon, okay na ako. Siya yung tipo na kunyari sa party, kaya niyang hindi magsalita the whole night. Nag-phone or nagbabasa lang ng lima. Ako hindi ko kaya yun. Maano. Siya yung pinang-madaldal sa amin. Oo, hindi. Mga ganun. Pero di ako mysterious ngayon. Siguro dati. Next, Cristobal Mikay. Strict. Feeling ko sa'yo yun. Hindi siya assumption ko yun. Totoo na strict. Strict siya in a sense na disiplina talaga sa aming dalawa ni ate. Eh kasi makulit silang dalawa. Makulit kaming dalawa eh. Alam mo, strict ako kesa kila mama. Eto, alam na kasi ni mga kalakuan namin. So, ayaw na ginagawa ko. Baka gawin. Nagmimidip, tsaka yung mama, tsaka sa kala mama, tsaka sa. Next, this is from Ryjan_. Matalino. Assumption yun. Assumption yun sa akin. Hindi, ano ba? Parang matalino sa ganito, sa ganyan. Siguro sa books, ako. Academically. Si Ate Lulu. Bigla. Wala talaga, girl. Aminin namin, honestly kami ni Lou, hindi talaga kami matalino. As in, hindi sila masipag. Yun na yun. Oo, yun. Sige, hindi kami masipag. Hindi kami yung tipong, ang grade namin ni Lulu, nag-i-enjoy na sila mama, 83. Kasi mga grade namin, line of 75, 70, ganun yung grade namin ni Lulu. Nahiwalay kasi kami ng school, high school, tsaka elementary. Dahil nga hindi kami pumasa. Hindi kami pumasa sa CSA. Tatandaan nyo yung Italino ang nag-aahon sa ano. May time na lacking talaga yung ibang tao, academic nga, pero hindi naman sila street smart. Doon sila magaling, discarded. Next, si Bella Bell 878. Mabait na ate kila Lou at Raf. Ito sobrang bait niya si ate. Sin, sa sobrang strict niya, pati yung mga ano namin, kahit sa ang anin aspect. Sa mga boyfriend, sa decision sa life, ganyan. Sobrang bait niya. Sin, sasabihin niya, lalo na sila ni Ate Lulu kasi parang si Ate Lulu, diba sa kanya din lumalapit for advice, ganyan. Kasampalin niya ng katotohanan, parang ganun kabait. Kasi syempre, diba, kung di siya mabait, hindi siya mag-care sa kapatid niya. Eh, si ate niya naman. So, mabait niya. So, next. This is from Aiko Wood. Super social. Hindi. Paano ba? Paano mo ba iyan? Magaling kaming mameke. Nasocial kami. Take it till you make it. Ganon. Siguro kaya lang namin magdala. Hindi. Feeling ko sa picture niyo lang nakikita yun. Pag sa personal, hindi kami ganon. Madami din nagsabi na parang cowboy kami sa personal, mga walang class. Hindi mo walang class, pero Hindi, ganito na lang. Kung saan kami dadalhin, kaya namin mag-adapt. Ah! Yun, ganun. Tumpak! Si Mama as in. Lahat yan nakakausap. Kaya kami, wala kaming pakialam kahit sino kausapin namin. Kasi si Mama, kinakausap niya lahat. Pati si Daddy. As in, mapa-helper pa. Oo, kasi before, mas gusto namin, oo, mas gusto pa namin kasama yung mga helper kesa sa, may mga ganun kaming instance. So, next is si Laika.ac. Di nagsusuot ng ukay. Mali. Well, di kami mapili sa damit. Oo, kasi nga nasanay nga kami. Kung ano ibigay mo, suotin namin. Parang gano'n. Alam mo, pinakamagaling mag-ukay sa amin, si Lou. Oo. Magaling kasi siya hindi kasi talaga pagdamit siya talaga eh. Sa amin. Hindi ako mahilig manamit eh. Si George nagdadamit sa akin. Ikaw. Ako sa sarili ko. Pero si Ate Lu pa rin. Oo, si Lulu talaga magaling siya mag... Wala ka masyadong branded na damit. Oo. Oo nga, no? Branded na damit. Wala. So, next. Family-oriented. This is from RivBeth7680. Oh, hindi siya assumption. Oo, totoo. College ko lang na-realize na family-oriented kami. Kasi akala ko lahat ng pamilya ganun. Ganun, oo. Ganun ako ganun eh. Parang sobrang clingy, nag-hug kami kay Mama, kumakandong kami kay Papa, ganyan. Ngayon ko lang narin, up to now ha. Kahit dalawa pa kami, kakandong kay Papa, ganyan. Tapos, tawag dito, ngayon ko lang na-realize, so pinupoint out na nila sa PBB na parang wala kumakandong sa tatay si, ay parang nagdungsunong si Ate Lu tsaka si Papa. Yung mga ganun comments nila. Tapos doon ko na-realize na super family-oriented talaga. At saka si Daddy, never nag-fail yan. Every night, nung bata kami, lagi yung good night, I love you. Kaya nasanay kami. Every day kami nag-I love you. Kunyari magka-hug, di ba yung hug na ganyan? Tsaka magsasabi si Daddy sa ears mo ng I love you. So nasanay kami na ganun. Akala namin, normal yung ganun. Hindi pala, yung mga ibang tao pala nahihirapang magbitaw ng I love you. Next, this is from Pau Basilio. Don't know how to do household chores? Chores? Siya, feeling ko pinakamasipag sa amin. Oo. Masipag. Marunong kami. Marunong kami maghugas, marunong kami magwalis, marunong kami... Siguro yung hindi lang talagang grabe-grabe labas. Oo. Kasi hindi lang... Oo. Next, SHRNN_KRYL. Mas close sa isa't isa kaysa kay Ate Lu. Hindi eh. Ngayon lang kami naging close nito. Kasi sila nga lagi ni Ate Lu yung magkasama. Simula bata pa kami. Yung talagang close is sa kanila. Honestly naman, silang dalawa. Kasi nga, same circle of friends, kilala nila yung ganyan. Pero ngayon, patanda na ng patanda. Parang interconnecting na. Gano'n naman siya. Kasi parang, kunyari may kikwento dito. Siyempre, yung chika ko sa kanila kay Ate Lu. Parang gano'n na ngayon. Mga gano'n. Tsaka mas nagiging close kami ngayon kasi mga pang-hate na bathers dyan. Mas nagiging strong family namin dahil dun. Next, ipaglalaban ng isa't isa. This is from Colleen Bays. Totoo! True! Oh my gosh. Feeling ko yun na yung ano, di matatanggal sa amin. Kahit kailan. Eto fakto, si Lulu pag may kaaway ako, siya unang susubog. Sa'yo din eh. Oo. Happy, inaway ako ni ganyan. Sino yan? Mukha naman pala ka ba? Naalala ko talaga yun. Mukha naman pala kayan. Next, si Yani X Liana. Ang taba mo ka, Tinita. Sorry to say, love you. Assumption ba yun? Hindi, true yun eh. Eto. Sorry. Laging nag-aaway sa outfits ng isa't isa. Totoo. Hindi yung awin ang pangit at dami. Eh, hindi, oo, meron din ganun eh. Pangit naman na suot. Kasi nag-away kami as in, bakit mo suot yan? Susutin ko yan bukas! Sila lagi nag-away kasi si Raf hindi mo mag-alaga sa gamit. Oo, sa damit. Kaya dinadoubt niya yung pag ganun ko. Hindi niya ako pinapahiya. Pero ngayon... Okay na ngayon. Okay na ngayon. Before lang talaga yun. Unti lang yung ganung damit namin na parang bawal mong hiramin. Kasi gusto mo eh. May mga certain damit lang. Kaya namin hirawin kahit ano kasi tatlo naman kami babae. Next, MSA Mia Moore. Miss Amia Moore. Organize sa lahat ng bagay. Actually ako ngayon, oo. Oo na ako doon. Ngayon ito, pero siya pinaka. Hoy, organized ako! Sometimes. Ito yung inaano namin na dati. Kasi ngayon wala naman kami masyadong problema sa isa't isa. Pero dati, sobrang hindi talaga. Maghuhubad parang... Sa amin tatlo, sino? pinakamalala? Oo. Ikaw? Ako ba? Akala ko, hindi ako ang lakas mo na loob na tanongin. Maguhubad ba naman ng medyas? Parang silang ahas. Yung talaga yung sinasabihan namin, ahas. Para kayong ahas! Isushoot mo na lang dun sa lalagyan, hindi pa nila magawa. As in. Oo, pero siya yung hindi. Siya yung pinaka-organized. Oo, ako lang tagalinis ng kwarto namin lagi. Isipin nyo, tatlo kami sa kwarto, ako lang lagi naglilinis. Eh, nakakatamad eh. Tinan mo? Next. Okay, next. Yoko yan. Say, hey, say, snub. Snub po. Hindi namin snub. Ano hindi? Pag nag-hi ka, hindi po mag-hi ka. Kanyari, kapag ka nakasalubong namin kayo or nakasalubong niyo si Lou ganyan, siyempre, pag tinignan mo kami, hindi namin iisipin agad na, uy, kilala ko. Oo, kilala mo. May paraisipin yun. Oo, kilala ko siya. Parang ganon. Ayaw namin mag-assume na gano'n. Oo, kasi baka mamaya, nakagano'n ka, tapos syempre parang, hi, gumano ka, parang, sino ka ba? Oh, parang gano'n, yun yung natatakot kasi ako eh. Syempre hindi kami nag-a-assume na lahat kilala kami. Normal lang. Which is true, di naman talaga lahat. Oh. Yung iba kasi dito questions eh, so isi-skip ko yung questions ha, puro assumptions tayo. Meron akong vlog na sasagot ako ng questions or kung magkasama kami, oo, gano'n. Tsaka mas maayos din if nandito rin sa atin, para mapaglaban yan. Parang siya yung talong yun. Ah, ito. Mr. Rose CRZ07. Sino ang pinakamakulit sa inyong tatlo?